they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Pero bago lahat mga kabisyo, gusto ko munang batiin ang lahat po ng mga nakatutok sa ating programa ngayon sa 90.7 Love Radio. Siyempre mga kabisyo, big shout out sa lahat po ng mga nakatutok sa atin na Green GSM na nasa Depot 2, Depot 1, at syempre Depot 3. Yan po sa may Caloocan, Santa Ana at syempre sa Las Piñas. Pero syempre hindi nagpapaulinaw ang mga tropang Ternate Boy na Lucky Nine na si Rodel, Ted, Eric, Eli, Christian, Jason, Randy, Aguila at si Palos. Pangalan pa lang, di mapagkatiwalaan to mga to. Yun nga mga kabisyo at syempre big shoutout din po sa lahat po ng mga avid listener natin ngayon dyan sa may Pampanga, Arayat, Pampanga sa may Liangon po. Maraming salamat po sa inyo mga kabisyo. At also sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa may Guadalupe na si Tess. Uy, salamat Tess. Happy listening. At si Mai also dyan sa may Mandaluyong na nakatutok po daw ngayon sa atin. At lahat po daw ng mga Pasay Boys nakatutok sa ating ngayong programa sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat po mga kabisyo at basahin na po natin ang mga komento ng mga kabisyo natin na nagbahagi ng kanilang saloobin sa napakinggan nilang kwento ng ating letter sender. Unang-una, sabi ni Gab muna, Happy Thursday night DJ Rocky at DJ Jello. Para kay Secret File Sender, ipagpe-pray po kita. Nakakatagos sa puso ang story mo. Mabuti na nandyan si husband mo para suportahan ka. Minsan lang yan. Kailangan natin pag may mga struggles sa buhay ay maging matatag. Lagi natin tatandaan the right support from those who matter. Yan po ang sabi ni Gab Pausing. Sabi naman po ni Nick Renz. Morning po. Good evening po DJ Titan Jello. Love at God bless po. Lagi po ako nakatutok sa inyo at napakaganda po ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Sabi naman po ng isang kabisyo natin, Hi DJ Titan Jello. Talagang ganyan na sa mga iba't ibang church. Wala talagang perpekto. Minsan kasi imbis na magdasal, manalangin at ilapit ang sarili sa Panginoon, inilapit ang sarili sa mga chismis doon. Yan ang hirap sa atin. Magsisimba-simba, pupunta ng church, pero hindi nilalapit ang sarili sa Panginoon, kundi para makasagap lang ng mga kwento sa church. Bato-bato sa langit, matamaan, magmagalit mga kabisyo. Tignan nyo yung mga katabi ninyo. Diba? Ito yung tinatawag na santong kabayo. Natatawa ako. Hi. Ano ba yan? Mga kabisyo, napakinggan po natin ang lahat ng mga komento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Tunay at naniniwala ko na tama yung mga letter sender natin.
dapat kapag pumupunta tayo sa tahanan ng Panginoon o bahay ng Panginoon, ay nilalapit po natin yung sarili natin. Hindi po para pumunta tayo doon at makasagap ng mga impormasyon na galing sa ating ka-churchmate para makipag-chismis. Mga kabisyo, wag po tayong manalangin o magsimba para lang masabi natin na maka-Diyos tayo. Hindi po ganun yun, kabisyo. Mas dinadagdagan lang po natin ang kasalanan natin kung pupunta tayo sa church. At yung pagpunta mismo natin doon sa church na sasambahan ninyo, ay wala kayong ginawa kundi manchismis ng iba. Hindi po kayo mapupunta sa langit niya. Mapupunta kayo sa alam nyo na. Diba? Hindi naman pwede yung ganun, kabisyo. Na magkakalat ka ng kababalaghan sa church ninyo. Kaya sana sa mga tsahin ninyo, sa mga mapupustura ninyong kamag-anak kapag pupunta ng church tuwing Sunday, hindi mo alam kung passion show ba yung pupuntahan o magsasamba lang. Totoo lang, di ba? Ayos na ayos ang itsura. Pero yung sariling ugali hindi inayos. Chismis. Bago na kayo. Habang wala pang rapture, magbago na kayo. Siyempre, para naman sa ating letter sender ngayong gabi na to, dalangin namin na maging safe at maging malusog ang batang dinadala mo. Letter sender, maraming salamat sa tiwala mo sa pagbahagi ng iyong kwento ngayong gabi na to. At siyempre, dalangin namin na magkaroon ka ng masaya at maayos na pamilya. Sabi nga ng karamihan, ang pagkakaroon daw ng bata sa tahanan ay nakakadagdag ng kaligayahan sa bawat isa. Pinagbubuklod-buklod pa daw tayo, mga kabisyo, at mas pinapatibay ang ating relasyon kapag meron tayong bata sa tahanan. So mga kabisyo, sa mga nagdadalang tao ngayon dyan, talangin ko ay maging safe po ang mga panganganak ninyo. At syempre, huwag niyo pong isipin yung mga negatibong napapakinggan ninyo sa paligid ninyo. Hindi deserve ng batang nasa sinapupunan ninyo yung mga pangit na kwento na napapakinggan ninyo sa paligid ninyo. At higit sa lahat ng mga taong mapanghusga na wala pa namang katotohanan ng kanilang mga sinasabi, puro base sa mga kwento. Ito lang ang masasabi ko sa inyo. Sa lahat po ng mga marites na gustong maging malakas ang pagiging marites nila, o magkaroon sila ng kapangyarihan ng tunay na marites, sumagap po kayo ng chismis tuwing Martes. Yan. Tandaan niya mga bisyo, dahil ang Martes po ang pinakamalakas ang inyong pagsagap o radar sa mga balita. Yan. So tandaan mo to Aling Marites na nakatutok ngayon sa 90.7, na natatawa-tawa sa sarili niya. Sumagap ka tuwing Tuesday. Martes po ng tanghali, 3:00. Sumagap ka na ng balita. Tiyak na may katotohanan ka mapapakinggan dyan. Ang huling naniwala sa aking kamote. Kaya mga kabisyo, muli, kung gusto nyo po pala magbahagi ng inyong mga kwento, maraming salamat po. Dahil marami po tayong napupulot na aral dahil po sa mga kwento ninyo. So kung gusto nyo nga po magbahagi, maaari po kayong magpadala sa raketera@gmail.com. Malay nyo may isang gabi mga kabisyo o may isang umaga. Storya nyo na po ang aming binabasa at inyong napapakinggan. Muli ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Susunod na po na programa natin ang Top Secret mga kabisyo. Maaari na po kayong tumawag
sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number